Hello mga beshi, andito tayo ngayon sa Halmstad, sa Sweden. Gala tayo dito sa Halmstad. Tingnan natin kung anong magandang puntahan dito. Mga beshi, ito po ang ating staycation dito sa Halmstad.
Nandito kami ngayon sa Indian restaurant. Ang ganda ng ambience nila. Ayan. Ang ganda oh. Indian. I have an Indian beer. Nou, mag hem rijden. Good morning mga beshi! Magandang morning sa lahat. Let's eat breakfast. Ngayong magang to, nagmamadali kami. Kasi kailangan maka-check out kami ngayon ng around 6:30. 7 o'clock. Kaya, kasi ang boat na paalis, na sasakyan namin is 8 o'clock. So, dapat na magbibiyahe pa po kasi kami. Let's say about 15 minutes papunta doon po sa pier. So, let's eat our breakfast quick. Ay, nako. Magang-umaga nagmamadali. Natataranta ang lola. Rechts afslaan. Ayan, mga yan. Sasakayan sa boat. Mga caravan. Mga kotse. Sasakayan. Ayan, haba ng pila. Meron pang mga ano ba yan? Mga truck. Sasakay dyan sa boat. Sa ship. Nag-i-invite pa kami para mag-open ang gate papunta doon sa boat. Is it open? It's open. My lunch on board. This is for special. We have dog pet area.
children. The shining vine. That's me. Hi. Nililipad ako. Igward ko wide. Lakas ang hangin. Nililipad ako. Uy, uy, uy. Nasa upper deck kami. Upper deck sun deck bar. Ayan. The Molen Park, the Windmill Park. Ben je ook aan het filmen? Zo, allebei. Dit is de zandek. Deck bar.
Lapit na 12:35. Dadaong na yung barko. Kaya pinakita ko na sa inyo. Magpapatay ang asawa ko. Grabe. Doon. Malapit nang dumaong yung barko. Kaya matatapos. Now, it's okay to put in second. Wala daw. So, napakita ko sa inyo yung barko na sinakyan natin. Galing kami ng Halmstad, ng Sweden. Ngayon, papunta naman kami ng Denmark. So, i-welcome po kayo. We are approaching Grena. Grena is in Denmark. Harbor ng Denmark. The name of the city is Grena. So, welcome to Denmark. Bye, mga beshi. Yes, I know. Yeah, I made a picture. So, thank you for watching, mga beshi. Pinakita ko lang po sa inyo ang aming ship. Sinakyan galing ng Sweden to Denmark. Thank you for watching. Now, bye boat. Bye Stena Line. Welcome to Denmark. Grena. Nasa Grena na kami, mga beshi. Ito yung harbor ng Grena. Ayan. We are now approaching Denmark. Welcome to Denmark. Galing, ayun yung boat na sinakyan natin. What is that? Iceberg. So, thank you for watching, mga beshi. Ayan po, pinakita ko po sa inyo ang aming road trip, boat trip. Sana po nagustuhan nyo ang aming escapade, ang aming adventure. Sana nag-enjoy din po kayo sa mga pinakita ko sa inyo. And till next road trip. Thank you for watching. Till next time. Bye.